Wait, ante mo ta kayo sa Chinas. Ay, chimasid-sidan kanete. Anchi boy anchi pwale. Ang kan kasumimpay ni bukas. Asan nakaboy chi. Ayo, maano mango itadres mo eh. Anchi gayam ipilat-pilat mo. Ay, po. Yay! Kasiyang kay kamango ni Abos. Apo nito sa ante nga. Uy, sinamat po dita kay Andros iyay. At kuwan siya iyawak siya ni aso iyawak po iti. Tumango ka ali parok mango. Yung ka na usanang po ang daw di siya gid market. Uy, aya inunan mo di eras iman sitang piig. Uy, dinapsan ko dito sa direkta. Nakabuak ko siya. Ay, pilpil legal dito chismis siya. Buwan naman idin mawasat. Kuwan siya naman ni ayo. Unim kari maadang to singa akdo. Kuwan siya naman ako. Mabadaw-daw ni Teeran. Ultimo ipalaw siya. Kuwan ko naman ni way kayo kakakobngan. Di unyo kari tabungot jo singa na din marag singa kenggat lipot johan. Tanit. Iso nga binagbagaan kumatlang era kuwan ko. Way. Kara kayo katabungat bula-bulaw yang tayo. Di naman espeho kayo, nyo karido payo. Singa diangkeng. Kuwang ko naman sunsik kara. Haman niti, balaw yang antara ninyo. Ay, nakaon angat, balaw yang antara. So nga kuwang ko naman eh, we, kayo kababwadyaw. Unyo kari ita bak-bak dangjo. Kamunaan si ita Facebook ha edited. Ikuan si nanigot kayo ni uling. Ayo. Iya basta paninam na mo ali iyay kataliben huta pigamuan na tawon mo ni mapadyawa sa iyam amutan mo kay tamuan ni ta utang mo no man nataningangaw ko sun si kamtap man utang ka no man ni maan siya kala maan na siya kal igyason mo nagdi kita malan ni naabus malay ilol ni ana-ana kalkaljaw sun si kami ata mo mot ni utang mo yamtam. Kaya po ya kayo gayam siya. Aray, malakamango ito na chismis. Ito malay orasin. Mun mo tumutok makan. Chismis siya, chismis siya man. Chismis everywhere. Unito mo imakwan siya, wag idyo pa to. Say kayo ngay, sing nang kapikat ita bungot siya. At kayo na siya Ikaw ay wasi ay. Grabe ka. Maunsik pulot isuwilo ko. Ang sanalitan mo. Wait. Ito wag ang masyay. Naungat mo niya. Naadi ay address ko. Uy, dinapsan ko dito. Go. Uy, ito kagaya mga tayo mo siya. Ito ka nito makasakasakit.